Meron siyang free na tumbler. Okay? Ay, ang dami. Ang daming laman mga besh. Yun. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Okay? So, 3 pack siya. And may free pa siyang tumbler. Yun. Na mga besh. So, for this afternoon, meron tayong parcel na dumating. So, kailangan natin siyang buksan. Bilisan natin. Ano ito? Kung ano ito mga besh. In-order natin to. Dahil, napansin kong iyang tayo. Okay. Tingnan natin kung ano i-touch. Mga besh ko. Mayroon siyang free na tumbler. Okay. Ay, ang dami. Ang daming laman mga besh. Yun. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Okay. So, 3 pack siya. And may free pa siyang tumbler. Yung pack. Yan. And then, meron siyang mask. Yun. Okay. Intense hydrating. Okay. Thank you so much guys. So, yun po yung ating parcel. Ayan. So, nakatatlong box tayo nito. Kasi medyo okay siya sa ating health. Ha? Okay na? Thank you so much. Thank you so much for watching.